Okay, alright. Magandang morning mga Karatsu. Ito nga pala si Ratsu, the Shaolin Kung Fu practice. Practice ako ng Shaolin, 5 style ng mga hayop na aking pa-practicein. Okay. Lagyan muna natin ng sound para maganda. Maganda ang practice ko. Okay, unahin ko Tulukong. 熱血熱星紅日光，膽似鐵打，骨似精鋼，胸襟百千丈，眼光萬里長，誓奮發自強，做好漢。做個好漢子，背經要自強，熱血男子，熱星紅日光。Tulukong.用我百點意，要出噴過，做個好漢子，熱血熱長義，熱星紅日光。用我百點意，要7千分過，做個好漢子，熱血熱長義，熱星紅日光，做個好漢子，熱血熱長義。紅日光。Ano pa? Ilan pa lang na ano ko. Wait, tayo. Ano pa? Pusa. Pusa. 傲笑萬重浪。熱
百千丈，眼光萬里長，誓奮發自強，做好漢，做個好漢子，背經要自強，熱血男子，熱星紅日光。